guys! Welcome back sa aking vlog. So ngayon, i-share ko sa inyo kung paano ko gamitin yung aking Bushybrows Clear Brow Soap. Ayan, na available sa aking shop, K Cosmetics. So if you want to check that out, ilalagay ko na lang sa description box. Okay, so ito siya. And first step natin, kailangan natin ng facial mist or water. Tapos, Spoolie, and then itong Clear Brow Soap. So, unang ginagawa ko, guys, before water. Pero, since meron na akong facial mist from Fresh, this is Sun Glow. Ayan, Sun Mist with SPF 50, PA++. So, gagamitin natin siya. Ayan. Pwede din naman water, guys, kung wala kayong facial mist na available. Tapos, kukunin niyo lang yung ating tin can with brow soap. Tapos, ayun. Iyan nyo lang. Tapos, ayan na natin. Style na natin yung kilay natin. So, madali lang ituturo ko sa inyo. Okay, so ito na yung ating brow soap. Ayan. Wait lang. Yan na siya, guys. And nabasa ko na pala yung spoolie ko kanina using my facial mist. Ayan. So, ilalagay na lang natin siya sa ating kilay. And dapat upward motion muna. Hanggang sa makuha natin yung desired na style na gusto natin for our eyebrows. Ayan. O, diba? Kalat na kalat. Parang sabog na sabog yung kilay. Pero huwag kayong mag-alala kasi maayos natin yan mamaya. Ganyan lang talaga muna. And then, naayusin natin siya. Don't worry. At first, sobrang hirap pa niyang gamitin. Parang ako nung una kong ginamit to. As in, parang, alam mo yung feeling ko okay na. Pero, ang pangit palang tignan ng kilay ko. Sabog na sabog. So, ngayon, natutunan ko na siya kung paano. O, diba? Tignan nyo, galit na galit yung kilay ko. Well, hindi pa tayo tapos, guys. Kasi ang gagawin natin, since taas natin yung brow hairs natin, ganyan. So, isi-shape na natin ngayon yung kilay natin. Ganito siya, guys. So, ayan. Ganyan lang. As in, super dali. Ayan. And then, you can use concealer para ma-clean up yung edges. Pero, ganun lang siya, guys. Super simple talaga. Parang sa una lang talaga siya, alam mo yun, hindi mo alam kung paano mo muna style yung kilay mo. Pero, mahanap mo din yung kiliti niya. Okay? So, compare natin sa with brow soap and then sa wala. O, diba? Ang laki ng difference, guys. Ayan, o. Natural looking lang with this one. Pero, ito talagang natural na natural. Walang halong chemical. Ayan, diba? Mas okay pa rin yung my brow soap kesa dun sa wala. Okay? Ngayon, maglalagay naman ako ng concealer para malinis natin yung edges at para mas lalong gumanda yung, alam mo yun, effect ng natin, kilay. Mas lalong effect ng kilay, mas lalong gumanda yung kilay natin. Yun yung ibig kong sabihin, guys, okay? So, ayan. Then, sa itaas, pero wag natin i-full na lagyan. So, hanggang dito lang siguro. Kasi ang gusto natin, ang goal natin is magmukhang bushy brow siya, especially on this part ng kilay natin. Na guys, I'm done styling my eyebrows and I'm completely satisfied na dito. Kaya gagawin ko na siya sa kabilang kilay ko and I'll get back to you guys, okay? So, tapos na ako sa aking kilay and as you can tell, sobrang pack na pack ng ating natural. Ano bang ginagawa mo? There! Okay, so this is our final look. So, actually, pa ako tapos sa makeup ko kasi kilay pa lang naman yung tinapos ko at in-achieve ko today for this vlog. Kaya, ayun lang. Thank you so much, guys, for watching. I hope you guys enjoyed. And for orders and inquiries, ilalagay ko na lang yung page ko sa baba para you can check my products. Charot. Yung mga products ko like teens and brow soap. Ayan, K Cosmetics lang. Bushybrows by ANDREA It. So, ayun! For only 100 pesos, guys, you get this 20 grams ng clear brow soap. Tapos, meron kang free na 2 spoolie and then meron ka pang hair ties. So, ayun! Message nyo lang ako. I'll reply. Okay? So, bye!